Pinagpalang araw mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus narito po tayo sa ating pong segment Isang Tanong, Isang Sagot, Biblia ang Kasagutan Ito po ay pagsagot sa mga frequently asked question Brethren in Christ at ang ating pong tatalakay ngayon ay tungkol kay Pedro Si Apostol Pedro ba ay mayroong asawa o walang asawa? Let me repeat si Apostol Pedro ba ay mayroong asawa o walang asawa? Isang tanong, isang sagot. Wrong claim about Peter. He was the first Pope of Catholic Church. He was not married. Pope qualification. Isang tanong, isang sagot. Let us read here in Matthew 8.14, Tagalog ang Biblia. At nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, ay nakita niya ang biyanang babae nito na nararatay dahil sa lagnat. Let me repeat and let me emphasize, ay nakita niyang ang biyanang babae nito na nararatay dahil sa lagnat. And in ALT translation, Matthew 8.14, And Jesus having come into the house of Peter, He saw his mother-in-law, having been laid down and sick with a fever. Let me repeat and let me emphasize, brethren in Christ, he saw his mother-in-law having been laid down and sick with a fever. Isang tanong, isang sagot. Way back then, nang dumalaw ang uh, Panginoong Heso Kristo sa bahay ni Pedro, ay nadatnan nila ang biyanan ni Pedro na inaapoy ng lagnat. So in other word, kung si Apostol Peter ay mayroong mother-in-law o mayroong biyanan, sa makatwid, siya po ay mayroong asawa. Isang tanong, isang sagot. Si Apostol Pedro ay mayroong asawa sapagkat siya ay mayroong biyanang babae o mother-in-law. Kaya't mali ang claim ng Roman Catholic Church na siya ang unang papa. Yes, you heard it right. Si Apostol Pedro ay mayroong asawa sapagkat siya ay mayroong biyanang babae o mother-in-law kaya't mali ang claim ng Roman Catholic Church na siya ang unang papa. Isang tanong isang sagot. May God bless us all, brethren in Christ as we grow in knowledge in the word of God at patuloy po tayong biyayaan ng ating Panginoon. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all.